Welcome back to my channel. So for this video ay magluluto naman tayo ng cabbage roll. At tsak na magugustuhan ito ng mga bagets nyo. Pwede siyang pang snacks at pang ulam, especially sa online class nila. So let's start! So yun guys, ito na yung main ingredients natin. Yung ground pork, yung cabbage, yung patatas. Inano natin yung patatas, iniwa ko na siya ng maliliit. Meron tayong sibuyas at bawang, meron tayong breadcrumbs, oyster sauce, egg, and then meron tayong ditong cornstarch. So, start na tayo! Guys, ang gagawin natin ay magpapakulo tayo ng tubig. Iba-blanch lang natin itong bagyo pechay. Actually, pwede nang gamitin yung cabbage, alam natin yung bilog na green. Pwede rin siya, pero ito yung gusto ko dahil maganda siya pang balot. Then usually, ito din yung ginagamit paggawa ng kimchi. So, hintayin na natin kumulo. So, yun guys. Iwahiwalayin lang natin itong bagyo pechay. Tapos, i-blanch natin mamaya. Pero bago natin siya i-blanch, hugasan muna natin siya. So, ipunin natin itong mga medyo malalapad. Yung pwede natin magamit pang balot mamaya sa atin. So, yung maliliit, pwede natin hiwain lang siya. Tapos, pwede natin siyang hiwain lang na maliliit kasi medyo hindi na siya pwede siguro pang balot. Pwede natin siyang hiwain ng maliliit tapos isabay natin dun sa ating ground pork natin. So, mag-blanch na tayo. So, yun guys, tumulo na ang ating tubig. So, i-blanch na natin yung ating bagyo pechay. So, ingatan lang natin na hindi siya ma-overcook. Kasi pangit siya mamaya pag overcook siya. Pangit siya pag balot natin. Yan. I-blanch lang natin. Hantayin natin na medyo lumambot. Siguro mga 2 minutes lang. Or tingnan natin kung medyo lumambot na yung ating cabbage. So, gaya na sinabi ko sa inyo kanina guys, pwede rin kayong gumamit ng usual ng cabbage na kailangan natin, yung pabilog, yung green. So, choice nyo lang yun kung saan yung mas bet nyo. So, ito naman yung second batch. Ito na yung na-ano natin kanina, na-blanch natin kanina. Ayan, dinedrain ko na siya. So, yan, i-blanch lang natin. Blanching ang tawag dito kung saan pinapakuluan natin ng konti yung gulay. So, yan guys, habang pinapalamig natin ang ating cabbage, ay gagawin lang muna natin ating fillings. So, ang gagawin natin ay i-mix natin ito lahat ng mga ingredients. Itong ating ground pork, yung sibuyas, yung bawang, yung patatas, tsaka ito yung natira kayo na yung maliliit kanina na cabbage para di man nang masayang. Meron ito yung bawang. Tapos yung sibuyas. Okay, yung patatas. Ayan, nilagyan ko siya ng tubig kayo na para hindi siya umitim. So, tanggalin muna natin yung tubig. So, ayan, yung patatas. Halo lang natin lahat. Okay, and then, naglagay ako ng 2 tablespoon ng breadcrumbs para crunchy siya. Yung fillings natin. And then, yung sobra kanina na cabbage, yung maliliit na hindi siya kaya pwedeng pambalot. So, ginawa ko, hiniwa ko lang siya maliliit. Tapos, sabay na natin dito sa mixture natin. So, mix na natin. Tapos, later on, igisa natin tong fillings para malasa. Mas maganda kasi pag igisa na siya, especially pag pork, para talagang kumapit yung lasa sa loob. Kasi ito yung fillings natin mamaya, or papalaman natin doon sa cabbage. Mix lang natin siya. And then, season lang natin siya ng salt and pepper. Season lang natin. So, yan. Maglagay din tayo ng oyster sauce para mas malasa. Mga 2 tablespoon pag 1/2 kilo yung ground pork. So, yan, gisahin lang natin ang ating mixture para maluto yung karne at malasa ang ating fillings.
Basahin na natin para aluto ang ating karne. Basahin tayo na lang. Masustansya. So, perfect to sa ating mga kids. Yung mga ayaw ng gulay. Kahit pa paano, meron pa rin siyang karne. Masustansya. So, ayan, medyo luto na ating karne. Hindi lang natin masyadong lutuin kasi may i-fry pa natin siya. Palamigin lang natin ito, tapos maya-maya ay magbabalot na tayo. So, ayan guys, medyo malamig-lamig lang ang ating mixture. So, ngayon ay babalutin na natin siya. Ilalagay natin dito sa cabbage. So, ayan. Kumuha lang kayo ng parang isang kutsara hanggang kasya dito sa ating cabbage. So, yan. Ready to breadings na tayo. So, yan guys. Nabalot na natin. So, proceed na tayo sa pag-breading. So, meron tayong ditong cornstarch, egg, tsaka breadcrumbs. So, ngayon yung cornstarch, para medyo malasa, season natin siya ng salt and pepper ulit. Season lang. Tapos, mix lang natin. Tapos itong egg. So, yan, i-fry na natin. Cabbage roll. So, tikman na natin. Wow! Crispy. At medyo manamnam siya. Maganda siya mga mamshies dahil, di ba, gulay siya. Pwede sa mga bagets natin. Healthy foods. Pwede kayong gumamit ibang sauce like sweet and chili or pwede kayong gumamit